So, eto na nga, may kumakalat ngayong viral video on TikTok and sa Twitter and Facebook na rin about Imelda Marcos talking with this guy from the US na may hawak silang certificate of deposits. Panoorin natin. Treasury certificate. It's slightly fuzzy. No, don't anymore because this is dangerous already. No, look. If only I had a photographic memory, I could tell you what it was. Yeah, But it's no. all right. We can't show you, but it shows deposits in the name of Ferdinand Marcos in a bank in Brussels, and it's for It's for $987 billion. 908. Can we show the camera? No, please. Sige na, oh. This time, mga kababayan, samahan nyo akong suriin natin yung mga information. Kasi ayokong basta-basta maniwala sa mga nagkalat na information online na syempre hindi natin alam kung totoo o hindi. I am not here para i-question si Marcos, hindi rin para depensahan siya. Nandito ako ngayon para ibahagi yung aking mga natuklasan and yung mga logical analysis based on these available information. So, syempre, this is going to be my first time to vote if ever this coming May 2022. Kasi hindi ako talaga naniniwala sa mga politiko. Ngayon pa lang ako nagkaroon ng desire kasi sabi ko kailangan ko ng bumoto. Sayang naman na nakikipagtalo ako online tapos hindi pala ako botante. Nakakahiya naman yon. So, syempre, mahirap yung process para makapagpa-register kasi maaga akong gumising, naglakad, naghanap pa ng photocopy kasi I don't know na ganun palakad namin yung mga hinihingi. Hindi wala naman akong dalang requirements. Tapos, ang haba ng pila, 4 hours akong nakaupo. Pagkatapos, sa araw ng botohan, it's not gonna be easy as well kasi pila-pila pa rin yun. So, another naman na paghihirap ulit para lang makaboto ng mga tao. And I want to make sure that my vote is not gonna be wasted. And siguro kayo rin, ganun din ang inyong pakiramdam. So, halos lahat sinasabi, lahat sila magnanakaw, lahat sila walang matino dyan. Siguro naman kahit paano meron, di ba? Or ang mahalaga kasi is that alam natin yung ating decision na tama. Mayroon tayong konkretong basihan. Okay? So, ang tanong kasi is, ang gusto kong malaman is magkano yung yaman ng Pilipinas bago naupo si Marcos? Magkano yung ninakaw ng mga Marcoses? Magkano yung pagkakautang sa ibang bansa? Tapos tingnan natin at the end and make your own analysis kung sang-ayon ka ba na sila nga ay nagnakaw sa gobyerno ng Pilipinas. And this time, again, kagaya ng iba, ang ating source ng information syempre is online. Diba? Wala naman tayong ibang pwedeng pagkunan this time. Mahirap pumunta sa National Library o kung saan pa man. So, ang gagamitin kong source ng information is Wikipedia. Pero syempre, tinignan ko muna sa online. Gaano nga ba ka-accurate yung information sa wiki? Kasi baka mamaya mali-mali. Kasi ang wiki is pwedeng i-edit. Diba? Ng kahit sino. Pero mayroong approval yata. So, ang sabi dito, yung mga traditional na encyclopedia, 95 to 96% yung accuracy nila. And then, yung Wikipedia, sabi dito, naka-highlight. Yung overall accuracy rate ng wiki is at 80%. Not bad, 'di ba? So, pwede na natin pagbasihan ng logical analysis. Pwede natin pagkakunan ng ganong kasing analysis 'yon. So, next na tiningnan ko, sabi ko nga, was yung status ng bansa ng Pilipinas bago naupo si Marcos. So, simula tayo kay yung mga previous presidents, kay Quezon, kay Laurel, kay Osmeña, kay Rojas. Kay Rojas tayo mag-start kasi dyan nagkaroon tayo ng kalayaan na binigay ng Amerika. Alright? Yung pagiging Republic of the Philippines. So, dito tayo. So, noong 1946 to 1965, ang sabi dito,
After the re-establishment of the Commonwealth in 1945, the country was left with a devastated city, food crisis, and financial crisis. A year later, in 1946, the Philippines got its independence in America, creating the Third Philippine Republic. So, malinaw na malinaw sinasabi dyan, devastated ang Pilipinas. 'Di ba? Naghihirap ang bansa. So, ang naging effort ni Manuel Rojas, okay, was to rehabilitate yung bansang Pilipinas. And one of the things that he did was pinayagan niya yung American citizens and industries at pinagamit niya yung natural resources ng bansa in exchange ng rehabilitation support mula sa United States. American citizens and industries has the right to utilize the country's natural resources in return of the rehabilitation support from the United States. Ayan ang sabi. So sa madaling salita, unti-unti tayong bumabangon sa mga panahon na yan. Diyan din nagkaroon ng foreign relations ang Pilipinas. Ang sumunod kay Manuel Rojas was dito sa wiki, hindi na specify kung anong nangyari doon sa dalawang presidente, kay Magsaysay and kay Elpidio Quirino. And I was thinking na wala silang masyadong input sa bansa kasi walang masyadong nadagdag sa tawag nito sa ekonomiya ng bansa. Hindi nila na-specify. So, meaning to say, siguro it's not important. Ngayon, sumunod kay Manuel Rojas based sa wiki ay si Garcia. So, Garcia focuses more on the Filipino first, policy. Support local, sabi nga. Ang belief ni Garcia was mas maraming work, mas marami tayong matitipid, mas magiging productive tayo sa investment at mas magiging efficient tayo kapag sinuportahan natin at tinangkilik yung sarili nating products and services para ma-achieve yung national savings. Di ba? So, during his time then, ay nagsimula siyang magkaroon ng, o tinayo yung batas against graft and corruption. Itong Republic Act 301. So, it looks like yung mga previous administration nagkaroon ng matinding graft and corruption. Kaya kailangan nilang magkaroon ng ganitong klaseng batas. Alright? So, yun yung naging focus ni Garcia, pero hindi po na-specify dito kung nagkaroon ba siya ng mga malawakang project sa bansa, yung kagaya ng mga nagawa ni Marcos. And so, pagkatapos ni Garcia, si President Macapagal naman ang naupo bilang presidente. Okay, noong 1961. So, during Macapagal's administration, okay, dito tayo nagkaroon ng kaunting progress when it comes to national projects kagaya ng PNR. Ayan yung National Railways na yan na matagal na pabayaan, and thank God binuhay ni Presidente Duterte ngayon. And marami pang iba. Yung Land Bank of the Philippines doon established under his administration. And nag-focus din si Macapagal sa malala at lumalalang corruption sa bansa. And eto na, after nung kay Macapagal, ang sumunod na presidente was Ferdinand Marcos. Okay? It's getting exciting now kasi ito yung gusto kong iipunto lang na bago naupo si Marcos, hindi mayaman ang Pilipinas. Maybe, nakakaangat tayo yung ating ekonomiya, kung ano pa mang tawag nito, industry, meron tayo ng mga panahon na yun. Pero, we don't have billions of dollars. Yun ang isa sa mga malinaw na impormasyon ngayon. So, nung naupo si Marcos, okay, ito yung gusto ko kasing malaman. Magkano yung yaman ng Pilipinas? Alright? Ano yung naiambag ni Marcos? Magkano yung nautang na sinasabi nila at magkano yung ninakaw? Okay?
So, during the Marcos administration, dyan na itayo yung LRT, dyan na itayo yung mga tulay, yung Steel Corporation, yung mga airlines, mga kalsada, mga hospital, mga paaralan, and many others. Maraming projects. I don't have the list kasi hindi naman yun yung aking gustong i-present ngayon. So, in short, maraming naging proyekto during Marcos era. Alright? Sinasabi nga nila it was the golden era ba? Ng infrastructure? I don't know. Or yung kay Duterte yata yung ginagamit na slogan. So, in short, we don't have billions of dollars. Okay? Now, tingnan natin. So, this was between 1965 and 1986 na nakaupo si Marcos. Magkano yung utang ng Pilipinas during that time? Ang sabi dito, between 1962 and 1986, the external debt of the Philippines grew from 355 million to 28.3 billion dollars. Diba? Malaki. 28.3. Sabihin na natin $30 billion kasama yung interest ng pagkakautang. Ngayon, ang sunod na information na titingnan natin, yung sinasabi nilang nakaw na yaman ng mga Marcoses. Okay? Sabi nga ni Cayetano nung last election during their debate, sabi niya kay Marcos, your family stole $10 billion. Yun ang kailangan ma-recover ng Pilipinas sa mga Marcoses na hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin. Okay? Ngayon, titingnan natin ang nautang ng Pilipinas, sabi ko nga, gawin na natin $30 billion. Alright? And then, nagkaroon ng mga infra projects na pinakikinabangan ng bansa until today. Unfortunately, yung iba is naibenta na sa private corporations ng mga nagdaang administration. So, 10 billion ang nakaw, 30 billion ang nautang ng Pilipinas, pero may mga naipagawang projects. Tingnan nyo ha, balikan nyo yung video. Balikan nyo yung video. Panoorin nyo ulit. Alright, we can't show you. But it shows deposits in the name of Ferdinand Marcos in a bank in Brussels, and it's for $987 billion. 900. Can we show the camera? No. Oh, 'di ba? Ang sabi diyan, 987 billion dollars ang kanilang certificate of deposits in one of the banks in Brussels. Sa Brussels lang yan. Wala pa sa ibang bansa. Can you imagine how much money the Marcoses has saved in these banks? Ngayon ang tanong, meron bang 987 billion dollars ang Pilipinas nung naupo si Marcos? I don't think. Uutang tayo ng 28.3 na sinabi ko nga gawin natin 30 billion. I don't think the Philippines will borrow money from the IMF pa yun, or World Bank ng 30 billion when we have almost $1 trillion. Diba? And so this is the second thing. Why would a Marcos steal $10 billion from the Philippines, diba? Habang mayroon silang $987 billion. Baryang-barya yan eh. Kaya pa nilang magbigay. I remember this interview ni Mel Tiangco kay Imelda Marcos. Sabi niya, yung kanilang yaman will save the entire world, the humanity. Ganon kadami yung kanilang kayamanan. Diba? Sinabi niya na yon before sa interview kay Mel Tiangco. Meaning to say,
Napakayaman ng mga Marcoses. So, having said that, $10 billion ang pagkakautang, 30 billion ang inutang, 10 billion yung ninakaw, sabi, 30 billion yung utang dahil pinagawa ng mga projects. Pero meron silang $987 billion sa isa sa mga bangko lamang sa Brussels. Now, simple, common sense lang. Why would the Marcoses steal $10 billion when they have almost $1 trillion in their bank accounts? Diba? So, kung ikaw ay nagdadalawang isip pa rin at naniniwala pa rin na ninakaw nila yan, that is gonna be your opinion. But having, all these details, and by the way, again, this is not my opinion. This is based on the information that, we got online. And you can also go there to check it. It is clearly, it is clear now, and naniniwala ako na hindi nila ninakawan ng Pilipinas. Okay? Hindi nila ninakawan. In fact, kaya nilang pagyamanin ng Pilipinas. So, you have your own opinion. Ayokong makipagpalitan na ng hindi magandang salita or whatsoever. Ang goal ko is to share info. Okay? So, kung hindi ito katanggap-tanggap dahil hindi mo gusto ang mga Marcoses, then that is, your opinion. Malaya ka. But then if you believe with all these details, I think it is right to share this information para pa sa mga ibang tao na hindi alam or walang time para mag-research, walang time para unawain, at ang nakikita lang nila is yung nasa mainstream media. Diba? Time to spread the news. Marcos did not stole money from the Philippines because they are more than wealthy than we can imagine. Diba? Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. Alright? At share nyo rin po ang aking video kung ito po ay sa tingin nyo ay kapaki-pakinabang. Alright? And please, if you have any input or comment, please write a comment down. Pagpalitan tayo ng kuro-kuro. Maraming salamat at vote wisely.